imbag nga bigat. Kumusta kayon? Nakasagana kayo kadin? Ay, agadal tayo mantatan. Kaya kita gadalen? Okay, kumusakbay tayo mga gadal. Agdaniw tayo mampay. Maligip yung pailang gidaniw tayo. Hey, agdaniw tayo ti adabag ko nga baro. Maligip yung pailang digay. Hey, ready? Adabag ko nga baro. Ginatang ni Lolo. Pagyanan ti libro. Nga taraon ti utek ko. Minsan pa'y. Adabag ko nga baro. Ginatang ni Lolo. Pagyanan ti libro. Nga taraon ti utek ko. Hey, tata. Malagip yung pailang ginadal tayo din na minsan. Yung nga letter D yay. Letter I. Okay. Hindi magbagat ti letter I yan? No, kasla mapantay yung dentista? Nakaisang? E. Okay. O, aday pakita dito ya. Ibagayon, agro iti letter I. Uno, E. Tumuno na nga uni. Na. Okay. Iya. Taubing tinaganakot iya. Ay wunuhaan. Okay. Sumaruno. Aso. Mabalin ti aso? Okay. Madi nakalalaing. Sumaruno. Agtaytayab dito'y ipis. Mabalin mo madi. Okay, mayat. Sumaruno. Insekto. Insekto. Adoy. Mayat po namadi. Okay, kanti maud-udi. Plato. Mayat po namadi. Okay. At dapay hindi na minsan na dapay binasa tayo. Kinatay man? Kan i? Okay, basahan tayo man. Mi. Okay. Nudunga ti mi. Mi. Okay. Oh, di mat. Skan i. Kasano nga basahan din skan i? Okay, basahan tayo. Si. No duwamet no nagkadin na gidwa nga si. Kasano nga basaan? Si. Very good. Si. Okay, di chay. Adamat kabarbaro nga letter nga adalan tayo tata. Kitang tayo man dito nga picture. Nya nga tati kukuan na. Nakigtot. No nakigtot nya tati bagati. Ubing nakigtot. No. Kuna na kita mo yung iwat na? Oh. Kasi nga tati magana? Oh. Panana? Kasi tinari na yung baga di ginagigtot. Oh. Panay man? Okay. Kaya dahil na nga minatakat letter O. Dadtoy. Nagbubukal. Nalahang nga tangay surat o narigat? Okay. Kitaan tayo man. Surat tayo. Bubukal. Okay. Yung mo bangin? Kasyay ti dakal. Kasano matibasit nga O? Nagbubukal mat lang? Basit laeng. Red aging gana. Blue laeng. Yung mo bangin? Okay. Di letter O. Tata. Adamat tata ipakita nga agrugi ti letter O. Taan tayo man. Yang nga ditoy? Oong. Mangmangkay ti oong? Naimbag ti luto ni nanang mo natatangyaw nga oong? Okay. Oong. Ngaw hanga mabalin amin nga oong kakanan ay, yada duma hanga mabalin nga kanan. Okay.
Sumaruno. Pangikabilan titlog, pagyananda, di babasit nga bilit. Umo. Pagda makita yung nga umok, perdyan nyo kadi. Haan nga perdyan. Ay, sumaruno. Ay, dito'y magustuhan ni ma'am. Magustuhan pa ni Steffi, anak ko. Dito'y kat okra. Si kayo, magustuhan nyo pa yung mati okra? Naimbag bunuhaan. Sino ti kaya na dito'y ti okra? Siyak pa'y magustuhan pa'y. Okay. Sumaruno. Dito'y kat color orange. Nga prutas? Orange. Dito'y matkat basit nga aso. Dito'y kat uken. Sumaruno. Dito'y kat ubing. Tinaga na kat Owen. Ninanang yung luto ka diti kastoy. Nga tinaga na dito'y adda udang na. Okoy. Ay, relo. Relo, pagkitaan ti oras. Kan maud-udi, dito di sabali nga nagan ti number 8. 8. Okay. Kitaan tayo man. Pasaan tayo amin. Poong. Omok. Okra. Orange. Oken. Owen. Okoy. Oras. 8. Okay. Yan yung bagbaga ti M. Yan yung bagbaga ti O. Kan O. Mo. Dito mat. Maminlima tayo mangibaga. Mo. Hey, maminsan pa, basahan tayo. Mo. Dito'y mat. Kan O. So. Maminlima tayo may baga. So. Basahan tayo. So. Hey, atan, kay tagsurat tayo manen. Iruwar yung papel. Kan O. Dito din. Surat tayo. Na yun ang tayo ti O. Mo. Sumara na. Molata. Mo. Momanen. Basahan tayo. Ito yung surat ko, Mo. Sikilaan nga nakagad patangan. Very good. Sumaruno. Duwa nga mo. Dito'y kasanong basaan? Mo. Dihimat? Mo. Pagka doon tayo, mo. Kasanong basaan? Mo. Basaan? Okay, naglalaingan dan. Maud-udi? Mo. Hey, dito'y laeng. Sikay laengan. Anang patpatangan.
Okay, nakalalaing. O, gaputa lumalaing kayon. Adamang kabarbaron. Nyamot ditoy? O, hindi ko na yun ang tikas toy. Kasanungatan. O, mo. Ay, naglaing da. Sumaro na? One, nalaing. Sumaro no? Maud-udi. Okay, pasaan tayo. Dito ilaang O, mo. O, mo. O, mo. O, mo. Sige, ilaangan. Okay, tapa. Basaan tayo nga rod aminan. Kan o, mo. Mo, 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 mo. Si kailangan na nagpapatang. Sumaruno. Mo, mo. Si kailangan. Ay, hambag kaya. Amin tayo. Mo, mo. Mo, mo. Mo, mo. Mo, mo. Si kailangan na nagpagpatang. Okay. Okay, ditimot. O, mo. O, mo. O, mo. O, mo. Basaan may ami. Si kailangan. Okay, nalakaw na narigat. Okay, at dapat sa bali, ikabil yan ti, likod ti papel ta, ag surat tay ti, sa bali. At tamat, ag surat tay, basaan tay mat, ti sa bali. Nya, ti bagbaga na dito ay, kan, o, so. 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 Okay, pasahan tayo. So. Okay. Si kailangan. Nalakaw na narigat. Nalakalaan. Sumaro no. Pagkaduaan tayo. Dua nga so. So. Sumaro no. So. So. Hey, ulitin tayo. So. Si kailangan ha nakagpatpatang. Nakalalaingan niya. Nalakaw na narigat. Nalakalaan. Okay, timat. O, kan, so, agbali nga, oso. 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 Okay, pasahan tayo. Oso. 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 Si kailangan na nagpagpatang. Nakalalaing da palakpak.
kan tayo dito king. Okay, basaan tayo aminan. Nan. So, ready, go. So. Si kailangan. Yung talaga. Ultimate, dua. So. Si kailangan. Very good. So, marunong, ultimate. So. Okay. Kasi nga ron, nakalalain kayo. Para kadagiti naganap, tuladan laang dito eh. Mabalimpay nga isurat yun yan tilikod ti kalendaryo ta basbasaan yun to. Hanggang ngagka na dito yung video, so nga tulungan nyo pa isulat na palayo, isurat yun di talikod, digilikod ti kalendaryo, nukupon ba, nawan tilikod ti kalendaryo, ta basbasaan yun to. Palagip manen, awan ti agbaot, awan agungat, ay aywon nagtianak tayo tapno nalalakada nga makaadal. Okay, thank you. Nung tuman sumaranon, bye-bye.